Maraming pong salamat sa lahat po ng nag-subscribe sa aming channel. And for those who haven't subscribed yet, please click the red button and subscribe na sa atin. And then also, click the bell button para ma-notify namin kayo sa mga latest video namin. Parang rest day ngayon eh. Free time, ganyan. And we have decided to clean up the closet of my husband. Sobrang gulo po niya. To tell you honestly, hindi ko na po siya naayos. Ngayon na may 2 kids na kami. One is 2 years old. His name is Christian. And one is 10 months old. And her name is Asia. Medyo talaga na mga 360 degrees ang pagkakaiba ng buhay. Mas busy na, mas marami nang ginagawa. So, wala na akong panahon para linisin pa yung closet. Tulungan niyo akong i-declutter and i-fold lahat ng mga clothes niya. Makita natin, ipapakita sa inyo. Kami dalawa ng asawa ko, shared lang kami ng walk-in closet dito sa side na to sa akin and dito sa side na to sa kanya. Ang uunahin natin for this video yung kanyang muna kasi medyo malala. So, eto na. Dito lang din. Tada! Okay, so nakikita natin na color-coded yung pagkaka-arrange ko ng kanyang mga damit. Pero, aside sa paglilinis nito, since dito sa US, we all know that we do have 4 seasons. Every time na mag-change ng season, magpapalit tayo ng mga damit natin, yung mga pang-summer, tatago na natin. And then, yung mga pang-winter or pang-fall, unti-unti na natin siyang ilalabas. So, ang mangyayari niya, naalisin natin lahat ng shorts niya. Okay, so samahan niyo ako. Okay, mga momshi. So, kahit naka-arrange na siya, na-color-coded na, nakikita natin na ang daming nakalagay na damit. Hindi naman yan talaga nasusuot lahat. Ang heavy niya tignan. Parang pag tinignan mo siya masyadong crowded. Iisa lang or dadalawang klase lang ng red shirt dyan ang gusto niyang sinusuot. Hindi lahat to. Piled up na lahat ng binaba natin. Hi! Dito yung ano ko. Ang dami niyang damit. Ang gagawin natin na ngayon, ipa-fold ko na siya isa-isa and I'll check them also one by one kung talagang ginagamit siya ni Todd, ng asawa ko, o hindi na. Pag hindi na, isa-set aside ko na siya. Ayun na nga po. So, ang ginawa ko, nakikita nyo dito na may 3 parts siya. First one, yun yung mga damit ng asawa ko, ng husband ko na I think hindi niya na to ginagamit. Hindi niya talaga yan ginagamit, sinusuot. Never siya nakitang sinusuot yan. And then that one, I'm going to ask him later if we can dispose it already or i-donate na namin kasi marami naman siya lumang-luma na. And I think, suot niya yan, sinusuot niya pa yan, hindi pa kami. And then this one, of course, ito yung mga isasabit natin dito again. That we are guilty about just buying and hoarding just because it's sale. As I've mentioned in my other video, pwede nyo panoorin yun. Yung nasa Goodwill kami, sabi ko hindi kami masyadong nakabili doon sa Goodwill kasi
meron kami dito ang outlet, the Hagerstown Premium Outlet. And sinasabi nga nila na yung Hagerstown Premium Outlet is the cheapest outlet all over Maryland. Natapos naman na tayo sa pants niya. Most of his pants, well, all of his pants. O lahat ng hindi naman niya pinapansin. Naka-display lang yan dyan. So, ipapasok natin ulit siya doon sa may second closet. And then, ito lang yung ilalagay natin dito sa labas. Bibilang mo lang siya. Alright, so ngayon naman guys, pagkatapos ng khaki pants niya, titignan naman natin yung blue jeans. Oh, okay ito sa kanya. Bago pa to, hindi niya pa ginagamit. Hindi ito bago, matagal na itong binili, pero hindi niya masyado ginagamit. Mahilig talaga siya sa khaki pants. This one, I don't think ginagamit niya yung mga ganito. Tsaka may butas na wala na yan. Meron pang tag. Lesson na naman sa atin. Before natin ma-feel or maisip na, oh, I need pants. Oh, yung asawa ko wala ng pantalon, wala ng damit. And then may sale. Let's go to the sale. Check muna natin yung closet natin. Teka, baka pwede pang gamitin to. Sinasabi nga nila na gagamitin mo hanggang sa mag-fade. Ganun siya. So kami, part po kami nun ng mga taong bili lang ng bili. Wala lang, natutuwa lang minsan. Tapos, hindi naman sinusuot. Ang sarap lang tignan sa closet, no? May mga bagong tags and all. But actually, that's really a no-no. Especially if you're trying to be minimalist. Hindi na natin itabi lahat ng mga hindi na niya ginagamit. Ina-assume ko na hindi niya gagamitin. Titignan pa natin mamaya kung ano masasabi niya. But ito, ang mga damit niya, mga clothes niya na i-set aside muna natin, itatabi muna natin siya. Alright, so dun sa second closet niya, nakuha ko na yung talagang lagi niya ginagamit, yung favorite niya. Ito lang talaga yon. Pag nakita niyo sa second video, napakadami niyang sweater. But, ito lang yung, syempre, sa tagal na rin na pagsasama namin, nakita ko na talaga kung ano yung mga gusto niyang sweater doon. So, ito yon. Isa-isahin natin siya. And then, I'm so happy that there's already a space where we can put the sweater there. At least kapag kasi nilalagay natin yung item na yon dito, susuotin niya, diba? Kaysa yung nakatago din naman, pero alam mo gusto niya yon. Ayan, isa-isahin na natin. Binabato ko ng ilang oras dito. Hindi ko nasasabihin kung ilan. I'm so happy with the result. Ang sarap, ang luwag, ang laki pa pala ng space. Nakikita ninyo sa taas, blanco pa. Nakikita niyo dito sa left side ko, there are still space that we can still add some things. And then, here, itong mga polo shirts niya, kumonti na. Because ito lang talaga, ito lang yung ginagamit niya. So, because of that, I was able to put these sweaters here. So, na dito yung sinasabing organizer, pero parang mas nakakalito siya, mas ang gulo-gulo niya tignan. And, ilagay ko na yung mga boxers niya dito sa isang bin. And then, here are our hangers. Ang saya because I thought I have to buy more hangers. I need more. Hindi pala. I just need to remove all the clothes that are not being used. And here are the available hangers. And I'm so happy we have this. All of our... Yan. And then, advice ko lang guys sa inyo. This is just my advice, no? Kung gusto niyo talaga ng maayos,
na closet, gawin yung uniform yung color ng hanger. For Todd, lahat ng hanger niya gray lang. Lahat ng hanger ko white. So, yun yung advice ko sa inyo para mas maganda tignan, mas masarap tignan sa mata. So, what do you think, guys? Ang saya. So, dito yung mga khaki pants niya, ang dami-dami dati hindi naman niya sinusuot. Ito na talaga yung lagi niyang sinusuot. And then, there are some which have tags here. I'm going to force him to use them. Okay? And then, yung pants niya, yung jeans niya, nandito na rin. Before, nandito siya sa taas, hindi accessible, hindi makita. Ngayon, nandito na siya dahil may space na tayo. And, since mag-winter na, or fall pa rin, fall season, pwede na siya, nandito lang yung kanyang mga hat. Black shirts, mahilig din siya sa black shirts, you know, being plain and all that. Nandito yon, accessible na din. We still have space there. Balitaan ko kaya kung ano ilalagay namin dyan. Possible, sabi ng sister ko, siguro yung mga shoes na hindi niya ginagamit. Comment down below if magandang ang idea yon, or do you still have other ideas? Now, this one is inspired by what I've been, you know, reading and researching and, you know, watching in YouTube, being a minimalist. Again, minimalism, it doesn't mean you should, you know, sell all your stuff and be homeless or wala ka na dapat mga gamit. No, it only means, minimalist means you would only let your stuff stay, yung mga important lang, and those you would really use, you really can't live without, and then the rest just let it go or let it stay for a month and then review it again and then let it go for reselling. Again, as I've mentioned in my other video that you can watch, yung nagpunta kami sa Goodwill, pwede nyo panoorin yon. Sabi ko nga, I'm selling in Mercari and Poshmark. Doon ko Poshmark. I'm selling in Mercari and Poshmark. So, doon ko nilalagay yung mga clothes namin na pwede pang ibenta. And then the rest na hindi na, it's time to donate or, again, itapon na natin. So, there you have it, guys. Thank you very much for watching. Thank you very much for being with me the entire time that I was cleaning up and decluttering and organizing my husband's closet. See you again, and magkakaroon din tayo ng cleaning and decluttering sa part ko naman, yung closet ko naman. Thank you for all the subscribers. Again, for those who haven't subscribed, please subscribe na tayo mga kabayan. Easterday FIL-AM family. Thank you and see you again. Bye! Ikaw na rin, mag-bye-bye ka na rin eh. Bye! Bye! Woo!